So alam naman siguro ng lahat no na pumunta ako ng Cebu para mag-celebrate ng sinulog. So ang ginawa ko, hintay na lang ako ng message niyo eh para tanungin niyo ako na saan ang vlog ko papunta ng Cebu. Pero ang mga animal, mag one month na wala man lang ni isa sa inyo may nagtanong ko kumusta ang bakasyon ko sa Cebu mga diputa kamo. Just <laughs> ko 1.2 million followers ko wala man lang ni isa may nagtanong sa inyo kumusta ang bakasyon ko sa Cebu mga diputa kamo. Din mga delikado deli sa inyo man. <laughs> Akala ko sikat ako. So dahil pagod na ako kahintay na may magtanong sa akin kumusta bakasyon ko sa Bo mga animal, ka mo. So gawan ko na lang ng vlog, ha? Kasi wala naman kayo pakialam. Umanda, may humingi sa akin ng tulong, ha? Hindi ko talaga tulungan <laughs> So ngayon guys, ipapakita ako sa inyo kung kamusta ba ang first time ko na bakasyon sa Cebu City. So ayan, napunta na ako ng airport, kaya lang umuulan, kaya naghintay na lang ako sa ilalim ng labi namin. Kasi kung pinitin ko yung sarili ko sa ulan, syempre magkasakit ako. Kung magkasakit ako, syempre mamatay ako. Hindi e, masaya ang mga bashers, kasi alam mo naman, ang mga bashers, kamatayan ko na lang hinihintay nila. Kaya yung natapos ang ulan, sakay na ako ng taxi, pasakay ko ng taxi, kinakausap, kausap ako ng driver, pero hmm, kala niya sino mauto niya ako. Hindi, ako nakatingin sa mga kalikasan, siga, mata ako sa metro niya, kasi naisip ko, bakit 15 pesos talaga yung back ng metro. How tag 9 lang man yan. Kaya lang, hindi na ako nag about sa taxi driver. kasi last time na na-issue ako sa 4 pesos, hindi ako pinapasakay ng mga taxi driver dito sa Davao. Nahirapan ako magsakay. <laughs> kaya sabi ko, hindi na ako mag-issue-issue. Ah. Nahirapan ako. So ayan, dumating na ako sa airport ng Davao na kung saan hindi ko alam kung anong joke ay papasok ko dito. No? Kasi nga, sa 4 pesos na issue ako, ano na lang kaya ako airport ay bash ko. Ang masasabi ko lang, ang airport ng Davao parang airport ng Singapore. Ang ganda. <laughs> mag so, tayo. So ayan, dumating na ako ng Cebu na kung saan before ko ipakita sa inyo ang mga pangyayari sa akin sa Cebu. Gusto ko lang i-shout out yung taxi driver na sinakyan ko no kasi nga naghanap talaga siya ng paraan para maibigay niya sa akin yung 2 pesos na change ko. Kaya ang ending dahil na-touch ako, Pinigyan ko siya ng 20 pesos na tip. Char. <laughs> Kayo bahayaan hayaan niyo akong bawiin yung mga kwento ko sa taxi driver para matapos ng issue na to? So galing sa airport, ang pinakauna talaga na pinuntahan ko dito sa Cebu, syempre ang hotel ko. Alangan naman na punta ako doon sa sinulog na bitbit -bit ko maleta ko, duhangag ka man siguro. Hindi ako makasayaw ng pretty kit niyan. <laughs> Siyempre, doon lang ako sa hotel para ilagay ko ang mga maleta at saka mga gamit ko. So, nagstay ako doon sa Holiday Inn na kung saan ang nabayaran ko almost 16,000 pesos ang two days nila. Diyos ko. Bakit ganun kamahal ang boarding house? Kung gani, 3,500 lang one month. <laughs> sa inyo, two days yung 16,000. So, actually, ang rason ko bakit nagstay ako sa Holiday Inn kasi nga, ang waterfront o oh, shout out sa inyo, kinansel nila ang booking ko two days before ang sinulong. Okay. saan hindi nyo kumoto. Ah! alam ko naman na kinansel nyo lang yung booking ko kasi nga may customer kayo na nag-offer sa inyo ng mas malaki kaysa doon sa binayaran ko kaya kinansel nyo ang booking ko. Woo! Four star, four star hotel pa kayo last time binigay nyo sa akin na hotel. Hindi gumagana ang shower tapos walang bidet. Four star hotel yan, walang bidet. Alam nyo ba kung gano'ng kahirap pag tisyo-tisyo kung may almoranas ka? Kayo ba? Wala kayo awa sa iba nyo na customer. <laughs> Ang hirap kaya mag-tissue ko may almoranas do mga animal. So ayan, nag-rest mo na ako at saka nag-check ako ng mga my day ng mga kaibigan ko kasi ang rason talaga kung bakit pumunta ako ng sibo kasi 24/7 ako nakabantay sa buhay ng mga kaibigan ko at nakita ko na nagpa sila para mag-celebrate ng sinulo. Kaya sabi ko, pwede ba 'yon? Na nagpa yung mga kaibigan mo tapos ikaw na sa bahay lang. Ano silbi ng buhay mo kung matatalo ka ng mga kaibigan mo? Hindi pwede, oy. <laughs> Kaya ayun, imposible na lang din ako eh. Kahit wala akong kasama. At dahil wala akong kasama, ang una na ginawa ko, nag-post ako sa page ko na pumunta ako ng Cebu para imit ko yung mga fans ko. Pero totoo niya, naghahanap lang talaga ako ng kasama. So marami ang nag-chat sa akin. No? Pero syempre, ang entertain ko yung mga baby boy. Alam nga naman, unahin ko pa yung mga 55 years old. Ang ending yan. Ako pa magbitbit ng mga basket nila. <laughs> So ayan guys, sobrang guwapo talaga ng mga baby boy ang na-meet ko sa Cebu. At saka syempre, meron din akong fans na nagpapasalamat dahil minute ko siya pero hindi niya alam, ginawa ko 'yon para may tag video sa amin. <laughs> o diba, Syempre, wise wise lang yan. So ayan guys, nag-jeep ako kasi nakita ko sa my day ng mga kaibigan ko na pag sa Cebu ka daw dapat subukan mo daw talaga yung jeep nila. Kaya ayan, kahit sobrang init, nag-jeep ako para ma-post na ako at saka ang caption ko. Should try it. Jeepney in Cebu is the best. Wanna try it every day. <laughs> <laughs> Habang nasa jeep kami, nakita ko ang post ng mga kaibigan ko na pumunta sila sa turo-turo. Kaya sabi ko, ano yung turo-turo na yan? Ah, pero sabi ko, kaya mm -hmm, hayaan ko ako nabing sabihin yan. Ah, importante yung mapuntahan natin at saka mga may day ako. Kaya yun pala, ang turo-turo pala mga pagkain. Kaya kumain din kami. Oh, ito, ang tawag dito, puso. Na hindi ko maintindihan kung bakit puso ang tawag na triangle man yan. <laughs> Puso ang tawag nila dyan. Sabi ko, mali ba lang shape na yan. Triangle man yan. Habang kumakain kami, nakita ko naman sa maide na makaibigan ko na nagsimba sila doon sa Santo Niño. Pero sabi ng mga kasama ko, hindi daw kami papunta doon kasi daw siksikan at saka mainit daw doon. Kaya sabi ko, mas mainit ang ulo ko pag hindi ko na my na maide na makaibigan ko. Kaya punta tayo. Kaya ayun, pumunta kami. <laughs> diba? Pero napansin ko, nakilala pala talaga ang sinulog sa Cebu. Hindi dahil sa mga events lang. Kung hindi dahil, grabe pala talaga ka ang mga taga-Cebu pagdating kay Senior Santo Niño. Kasi kahit siksikan sila, mag-attend talaga sila, wala silang pakialam kaya ako. Kahit wala akong alam kasi Anton niyo kasi alam ko naman sarili ko na demonyo ako. Nag-attend na rin din ako. eh saka nag-my ako para makita ng mga kaibigan ko. Tapos ang caption ko, blessed by Santo Niño. Pitsi senior. <laughs> so ayun, feel ko talaga nagsiga ang mata ng mga kaibigan ko. So after namin doon sa simbahan, ay dumiretso na kami sa SRP para manood kami ng mga events na kung sobrang at, dami ng mga tao dito at marami ako nakita ng mga events dito tulad lang nito o oh, face of Cebu, na hindi ko alam kung ano connection nila sa Lion. <laughs> Siguro mga mapapangis sila kaya layo ang nakita nila. Oh, tulad lamang nito, O nagabitay-bitay na hindi ko alam kagad gabitay ang sinulog, gabitay siya, duhangag ng bayi. <laughs> Pero hayaan na lang natin ang sinulog man mo. So after namin sa si SRP, ay dumiretso agad kami doon sa hotel namin para magrest kami, no? Kaya lang hindi pa ako Naka-rest Nakita ko na naman ang mga kaibigan ko na nag-live sila habang sumasayaw sila sa sinulog. Kaya kahit pagod ako, pumunta na lang din ako eh para makapag-live ako. Tapos sa caption ko, enjoying the sinulog with the love of Santo Nino, pretty tired. <laughs> <laughs> Ito to makaibigan ko. Hindi ah. ako makarest dito sa Cebu sa dami ng ginagawa nila. Ah, gusto ko na magpahinga, bro. Mahirap <laughs> ah, talaga maging Inggitera. Ah. Pero actually guys, napansin ko lang, no? Grabe pala talaga ang mga Cebuano mag-celebrate ng sinulog, no? Kaya pala tinagurian ito na isa sa pinakasikat na celebration dito sa Pilipinas. Kahit napansin ko na may uh -huh. ibang mga lalaki, parang hindi naman talaga pang sinulog yung mga sinasayaw nila, yung ibang. Sobrang daming tao, na hawak na ng puwet at saka dede. Kaya lang napansin ko, hayaan ko na lang kasi baka party din yan siya ng sinulog. <laughs> Hindi ko na lang tinanong yung mga kaibigan ko. Baka masampal pa ako daw. So after namin doon, doon sa doon na sinulog, numeretso agad kami sa bar, no? Tapos may nakilala ako at may nakasayaw ako na gwapo na lalaki. At dahil gusto namin ang isa't isa, pinadama niya sa akin kung ano ba talaga ang tunay na pagmamahal ng isang Cebuano na taga Cebu. Kaya masasabi ko lang, I love Cebu! <laughs> Kinaumagahan, pagising ko, nakita ko agad ang post ng mga kaibigan ko na kumain sila sa House of Lechon sa Cebu. Kaya ang ginawa ko, hindi na ako naligo, no? Pumunta na ako doon at saka doon ako nag breakfast. Kahit may free breakfast naman talaga sa hotel ko. Pero ha ha. Anhin mo yung free breakfast na yan. Kung nalamangan ka ng mga kaibigan mo. Tandaan mo. Hindi ka pumunta ng Cebu para mag-celebrate, day. Pumunta ka ng Cebu para lamangan lahat ng mga Mayday ng mga kaibigan mo. Kaya yan, nakita ko sa Mayday nila na ang kanin nila nilagay doon sa dahon ng saging. Sinabi ko sa waiter. Yung sa akin, ilagay mo talaga sa kaldero, ha? Kaya ayun. Ginawa nila ng para ano, diba? Hmm, panalo ako ngayon. <laughs> Nakakaldero ang kanin ko. So habang kumakain kami, nakita ko naman yung mga kaibigan ko nagsimba sila. Pero napansin ko, maliit na simbahan ang pinunta tahan nila. Kaya after kong kumain, ang pinuntahan ko na simbahan, Basilica talaga kasi ang basilika, 'yan ang pinakakilala na simbahan dito sa Cebu. Kaya for sure, yung mga kaibigan ko, yung nakita nila yung post ko, si Gagad mata nila kasi dito sa Basilica, kumpleto lahat ng mga santo at saka mama Mary dito. Siyempre sabihin nyo, ano naman ang napansin mo sa simbahan sa Basilica diyan sa Cebu, Thailand girl? Kayo talaga mga chismosa, mga demonyo pa. Siyempre wala akong masabi dito. Eh, alangan mo joke-joke ako oh, dito na simbahan ang pinag-usapan natin. Mabash ako na buong Cebu niyan. <laughs> So, tahimik na lang ako. Eh, simbahan na pinag-uusapan natin. Dito sa Basilica, guys, may lugar din sila dito na kung saan pwede ka magsindi ng kandila dito. Ang kandila dito free lang pero magbigay ka ng donation. Kaya ako nakikita ninyo, isa-isang nagsindihan ang mga tao dito ng kandila. Kaya sabi ko, bakit isang kandila lang sinisindihan nila na free man ang kandila? Kaya yung ako nagsindi ng kandila, sampo ang sinindihan ko. Alam mo na free ang kandila, isa lang kandila, sindihan mo din utak mo man. <laughs> sampo ako kunin mo. Alam mo na, free. Habang nagasindi ako ng kandila, nakita ko na naman ang kaibigan ko. nag -may day na naman ang animal na may bitbit -bit siya na santo ninyo. Kaya nainis ako. Kaya sabi ko, ina underestimate yung kakayahan ko, ha? Kaya ang ginawa ko, hinanap ko, no? At saka pinuntahan ko dito sa Cebu yung lugar na may pinakamalaking santo ninyo. O, oh, hara, si gahamatanyo nyo. Mainis ako maya, bitbitin ko yan pa uwi. <laughs> Pero siyempre, hindi pwede. Isa to ninyo, pinag-usapan So, ayan, guys. Tapusin na natin ang video na ito kasi sumasakit ng ulo ko. Hindi ko alam kung paano tapusin ang video na to. Lahat ng spot na pinuntahan ko sa Cebu, puro mga simbahan. Hindi <laughs> ko alam kung anong joke ay papasok ko. <laughs> puro mga simbahan, pinuntahan ko. Natakot ako bumitaw ng salita. Baka mabasa ko ng Cebu. Oh, tulad lamang itong next spot na pinuntahan ko. Oh, si Mala, bahay ni Mama Mary. Nakalagay pa dyan, I love Mama Mary. Oh, anong joke ay papasok ko dyan? <laughs> Just... Basta guys, ang si Mala, kilala yan siya sa bahay ni Mama Mary. So lahat ng mga religious na tao, na pupunta ng si Bodo, talaga yan sila dito. At saka kasi dito sa si Mala, Pero dito ang tinatawag na healing power. Ibig sabihin, marami mga tao na may mga sakit na pumupunta dito pag uwi nila, gumagaling sila. Pero yung mga religious na mga chismosa, pag uwi nila, chismosa lang yapon. <laughs> o, oh, diba? Kita nyo lang. Pag yan ang joke na ipapasok ko, Diyos ko, mabash talaga ako. So, after namin sa Simala, nang ikot ako sa South, no? Na kung saan, isa sa mga pinuntahan ko, ay mga dagat nila, na kung saan natuklasan ko, na ang gaganda pala talaga ng dagat doon sa Cebu, no, Lalo na sa South, kasi yung tubig nila, sobrang linis talaga, at saka sobrang clear. Kaya lang ang problema dito sa South, hindi mo talaga ma-enjoy yung kalikasan nila na sobrang ganda. Kung wala kang car, kaya sa lahat ng mga kaibigan ko na pumunta ng Cebu, na hindi man lang ako in-invite, kasi daw attitude ako, merese. O, in-invite sana ako, o, di sana hindi lang Cebu City ang napuntahan yun, abot pa kayo ng south o oh, na kay dalok-dalok ka mo kasi buong animal ka mo. <laughs> Mga dalok-dalok. At syempre, pag nasa South ka na ng Cebu, huwag mo talagang kalimutan puntahan ang Car Car City kung saan doon mo mahahanap ang pinaka masarap na lechon at saka chicharon sa buong Pilipinas kung saan kilala ang Cebu City. Kaya pumunta ako ng Car Car para tikman talaga no, kung masarap pa talaga ang lechon at saka chicharon nila at saka doon ko talaga natuklasan, guys. Na sobrang sarap talaga ng lechon nila. Kahit hindi ko naman talaga alam kung ano pagkakaiba ng lasa ng mga lechon. Basta yun ang sabi sa balita. Masarap to talaga ang lechon sa Car Car. tayong magreklamo pa. Mahirap kalabanin ang mga taga Cebu. Mas malaki pa yan sa Dabaw. <laughs> Kaya before matapos ang vlog na ito, gusto ko magpasalamat sa mga Sansano family sa pag-sponsor sa akin at saka pag-alaga sa akin sa Cebu City. Hi guys! Para pala sa aking mga kapwa Pinoy na kung saan saan na nakakarating kung sino-sino pa ang chinachat nila para lang makahanap ng shop kung saan sila makakabili ng mga beauty products na galing talaga ng Thailand, guys, hindi nyo na kailangan pa pumunta ng Thailand o sino-sino pa isa-chat niyo. Ang legit talaga na nagbebenta ng mga authentic na beauty products na galing ng Thailand na kahit dyan sa Pilipinas ay pwede kayo mag-order o bumili ay si Regine's Thai skincare products. Napakasimple lamang, huwag kayo mag-alala dahil ilalagay ko sa comment section ang kanyang Shopee link para doon kayo mag-order lahat ng mga beauty products na galing Thailand na authentic talaga. At syempre, gusto ko din i-recommend sa inyo ang best nila, ang Deli Skin. Ito po ay night cream na kung saan gagamitin mo sa gabi, syempre. At syaka, napaka-effective nito panlaban sa acne, dark spot, melasma, at syempre, freckles. At hindi lang po sinasabi natin na effective ito. Marami pong gumamit at bumili nito na kung saan napaka-satisfied talaga nila sa products. Ayan, kung nakikita ninyo, sobrang ganda ng kanilang mga sinasabi tungkol sa products. Kasi bukod sa authentic ito na galing sa Thailand, napaka-safe na mukha mo dito. Kasi kung allergy ka, hindi ka mamumula, hindi ka mamamalat, o kaano ano pa ng mga anik-anik na mangyari sa mukha mo. Kaya para sa lahat, nire ko po sa inyo ang night cream na Belly Skin. At syempre, saan nabibili ito? Syempre sa shop ni Regine's Thailand skincare shop. At para po sa kalaman na lahat, ang Regine Thai skincare shop ay meron pong pa-anniversary giveaways sa lahat ng mga buyers nila sa kanilang Shopee na kung saan ang grand winner ay makakatanggap o mananalo ng 20,000 pesos. At para po manalo, napakasimple lamang po ng gagawin ninyo. Una, kailangan nyo lamang po pumunta sa kanilang Shopee account na kung saan ilalagay ko sa comment section ang link ng kanilang Shopee. At syempre, umorder kayo ng mga products nila at saka i-follow sila. At pag ginawa nyo po yun, meron na po kayong chance na manalo na kanilang mga papremyo sa April sa kanilang anniversary. At syempre, maging isang grand winner na makakatanggap ng 20,000 pesos. At syempre, don't worry guys kasi ilalagay ko sa comment section ang kanilang Shopee link at syempre pati ang kanilang TikTok link.